Kung kagabi man ikaw nagmasuron, tungod ang problema nga dirit mo naiilo, yan ang maaga sangkay ko. Maupay nga gabi. Ayawan, magsarig kala ka Diyos, ikaw iya bubuligan. Hello. Maski ano ka mabuga, anatong ginpapastan, ang mga pag-ampo naton, kita maging madina. Di ka magruha-ruha, kanisula magsari, haiya mga ikin sa atinula lauman, hiyaan suok masay, marion nga sarandigan, hiyaan nagsasaad, na dili kita niya, kaya So, YouTube ngayon kita yan na mga kasangkayan. Maupay nga gabi. kung aga lalalara pag-o nga paglaong. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. At tubangon mo nga may kalipay, dayaw kahaiya. Hiyaan suok mas. Okay, gabi nga tanan mga kasangkayan. Welcome po sa ating programa. Haatong nagsasakita Ang baton, ano problema? bayaan. Lalara bag-o nga aga, lalara Ito ang ating mga kaibigan dyan sa kanilang mga tahanan. lalara Medyo mahina po ang ating internet signal dito po sa aming lugar. lalara At sana po ay nakakarating po ng laong. clear ang ating pong broadcast. Gabiyon, pag-abot ang kaagahon, nagaagian para sa ano Favorite po natin ang bawat isa. mo Ating mga kapatiran, ang ating po mga kaibigan. nga paglaon. Welcome po sa inyong lahat. Kalipay nga magdayaw kahaiya, hiyaan suok mga sangkay, marion nga sarandigan, hiya haato nagsasaad, na diri kita niya bayaan. Lalara bag-o nga aga. Ang baton, hindi mo problema. Taramdan nga nagahatag hin mga sagdo para hatinabuhin. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sangkay, ini nga programa para gudlahan ito. Ang baton, hindi mo problema. Nagangat ay tagsa nga panimalay kada alas 8 ngadto alas 9 itong gabi. Hikang Lunes ngadto Biyernes. Ang baton, hindi mo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. Ito po si Kuya Joel ay nagpapasalamat na binigyan na naman tayo ng isang pagkakataon na magsama-sama sa pananalangin at tayo po ay patuloy na makikinig ng salita ng Diyos. Kumusta po kayo mga kaibigan? Hinautunta nga nanihapon na kamo ano? Kami tapos na kami nanihapon. Dan kumustahan ko ang matagusa nga ada hiratag sa nga pagmalay. Ngan dili ko kalimutan pag kumusta ang akong kapartner nga nagtitikaw sa igudla dili. Kumusta ka na ate Be? Adi, Kuya Joel, mahusay ako, pero pamati ko ito akong signal diri husay.
Oh, tabi kay 3 days na medyo mahina po ang signal dito pero ang ating dalangin ay magkaroon ng malakas na signal ngayong gabi. Okay, upang tayo po ay tulungan ng Panginoon sa ating programa ngayong gabi at tayo po ay manalangin. At request ko po si Ate Beck na manalangin at gabayan tayo ng Panginoon. Okay, let's pray. O Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Madamo nga salamat, Amay, nga ikaw kaupod namin ngayong gabi. Salamat Ginoo ni grasya kay sufisyente madamo nga amon. Nang salamat Lord ang waray katapusan. Yes, thank you, Lord. Nga imo panalangin o pag-atiman kanamo Ginoo. Kamo nga salamat Lord. Kantanan Ginoo nga imong gibuhat sa amon mga kinabuhi. And we thank you Father God ngayon nga gabi magkamayada kami Lord maupay nga signal. Ginoo nga maging clear ang amon mga kahimo. Yes, oh Lord. And we thank you, Lord, na mo anointing nga matag-usa, namon mga viewers, namon panan Ginoo nga nag-participate hini Lord, nga nagkikita nga namamati o nagko-comments. I-bless mo. Matag-usa ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Kumusta po kayo mga kaibigan? Welcome po sa ating programa. Ang batunhan imo problema today or tonight is Thanksgiving night kung saan tayo po ay magpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Hallelujah! So, i-welcome natin Ate Beck, ang ating mga kaibigan nga ngayon lang nag-tune in at sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, kumusta po kayong lahat? At sana po ay naging maganda ang ating araw at patuloy tayo binibigyan Panginoon ng magandang weather. Okay, Ate Beck, kumusta? Ate Beck, kanaton mga kasangkayan? Okay, kumusta ang atong mga YouTubers? Kumusta mo mga YouTubers? Nga ang atong mga subscribers? Kumusta nga tanan? Pati ang atong mga Anbatun family, maupay nga gabi ha aton nga tanan. Nga ng Diyos makabindisyon na aton. Tagsa-tagsa nga mga panimalay nga nag-ablihan niya itong programa, maupay nga gabi iyo. Kumusta ka mo? Yan, kumusta na akong mga anak? Si Kuya Jojo, nga ni Hati Hana, ni Jerry, nga ni Mika. Maupay nga gabi, ha iyong nakanan. Yan, na mo Kuya Joel, maupay nga gabi. Ate Beck, nagtitikag po lagi hapon Ate Beck, ano? Pinagiton na bulik ang Ginoo. So, welcome po ang ating mga kaibigan. Salamat po sa patuloy na pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah. So, ngayong gabi mga kaibigan, ay tayo po ay dumako sa ating pong programa at patuloy po tayong manalangin na bigyan tayo ng patuloy na kalakasan ng Panginoon. Okay? Isang awitin po para po sa ating lahat. Okay. Mga ibigan tayo. Hallelujah. Magigugmay kita sa matungod ang gudmaya Diyos ngan ang tao nga nagigugma ang nakakakilala kan Jesus kundi uman andi nagigugma waray niya makakilala kan Jesus matungod nga ang Diyos gugma ang Diyos gugma maghigugmaay kita usag-usa matungod ang gumaya Diyos ngan ang tao nga nagigugma ang nakakakilala kay Jesus Insuguhan Diyos ang iya anak tungod king higugma
gumahiyaan nga tanan, ini ang kinahanglan nga hibaruan, nang kinahanglan magsundon. Maghihigumay kita usap-usa, matungod ang gumahiyaan Diyos, nga ang tao nga nagigugma, ang nakakakilala kan Jesus, nga ni magdihatagay makuro intindihay ngan magipasay doay. Ikaw nga tanan magkanta, magdayaw maghigugma, aton Diyos, Diyos, makikigugmay kita usap-usap, matungod ang gugmaiya Diyos, nang ang tao nga nag-Jesus. Magigumay kita usap-usap, matungod ang gugmaiya Diyos, nang ang tao nga nagigugma, ang nakakakilala kan Jesus, maghigugmay kita. Alright, mga kasangkayan, maupay nga gabi ha iyo, nga tinuod good. Ang pulong sa Ginoo nga nang ginaawit, maghigugmay kita ha matag usa. That's right. Tungod good lang sa grasya sa Ginoo, makaghigugmay kita sa mga tao nga dili ka higugma. Okay, mga kasangkayan, siguro di rin nagluluding diha iyo, kami di duro-duro na, amon. Pag salig ha Ginoo nga maging maayos it aton signal. Oo. Paki-comment lang kung dit amon kahimo diri maklaro para masabtan namon kamo. 1/4 lang ang signal natin ngayon, mga kaibigan. 1/4. Alright. Sana po ay nakakarating po tayo ng maayos. I-comment lang po ninyo kasi po sa aming pakiramdam ay medyo malabo po ang ating mga mukha. Alright? Pero subalit, salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng pagkakataon na magpasalamat sa Diyos. Ano? At hindi namin makikita ang iyong mga comments. Pero nakikita namin na nagla-live pa rin tayo, Ate Beck. Okay. So dumako tayo, Ate Beck, sa pakikinig ng salita ng Diyos. Okay, mga kasangkayan, padayon kita hindi na atong programa, padayon kita pagpamatihan pulong sa Ginoo. Nga pagadadoy share ni Kuya Joel haaton niya nga gabi, maghatag haaton hing kakusog karigon kadasig haaton pagsarig ha Ginoo. Ngan madamo nga salamat han iyo pakigkaupod haaton niya nga gabi kay ikaw nga ni ako kung aton pag-uusahon na naton pagtuod ako ini og kahimuan. So Kuya Joel, ag-share ha aton han pulong sa Ginoo, our inspiration for tonight. Alright, ganyan talaga, Ate Beck. Gusto ko yan. Our inspiration for tonight. Yan po, mga kaibigan, ang ating pong inspirasyon, ano? Hallelujah. Ay ang mga salita ng Diyos. Alright, so ngayong gabi, mga kaibigan, kung meron po kayong mga Biblia, ay buksan po natin sa Psalms 106 mula po sa verse 1 hanggang sa verse 2. Dalawang verse lang po, mga kaibigan. Okay? So, Psalms 106 verse 1 at saka 2. Okay, Ate Beck? Psalms 106 verse 1 and 2. Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Give thanks to the Lord, since He is good,
for His gracious love exists forever. Mm. Who can fully describe the mighty acts of the Lord or proclaim all His praises? Hallelujah! Purihin natin ang Diyos. Tayo po'y manalangin mga kaibigan, magpasalamat tayo sa Diyos na anuman ang mga sitwasyon ng ating buhay, ay meron tayong pagkakataon hanggang ngayon upang tayo magsama-sama at makinig ng kanyang mga salita. At magdinasigay matag-usa. Pinaagit aton mga kadaugan dito kaya Ginoo. Okay, let us pray. Pato ang iyong pangalan ay Hallelujah. mabigyan ng kapurihan at ang iyong banal na Espiritu Santo ay patuloy na magbigay sa amin ng kalakasan at patuloy na kasiglahan sa aming pananampalataya. Lord, ang aming dalangin na ang iyong presensya ay sumama sa amin, Panginoon. Salamat po sa iyong pagpapatuloy sa pag-bless sa bawat isa. Lord, we give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen and amen. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kaibigan. Okay? Palakpak naman dyan. Okay, so sa lahat po ng first time nag-tune in sa ating programa dito po sa YouTube channel ni Kuya Joel Anatebek, welcome po sa ating programa. So, baka po kayo naghahanap ng yung kagabi na live stream ni Kuya Joel. Intali po na-delete siya, pero nag-request po kami sa YouTube na accidentally na-delete siya, pero hindi siya forever na-delete. May babalik lang yon. Siguro mga sa isang araw. Okay, so kasi ang iba naghahanap kung nasaan na yung last night na live stream. So ngayong gabi, sana po ay maging maayos ang ating broadcast. Okay, so dito po sa aming lugar ay mahina po ang internet server at yung lahat po ng aming mga gadgets po ay aming pong tinanggalan ng wifi. At iisa lang yung aming ginagamit, yung aming pong camera na may wifi. Alright, so mga kaibigan, because tonight is Thanksgiving night, ang ating pong verse is all about Thanksgiving, pagpapasalamat sa Panginoon. Ang ating pong paksa, give thanks to the Lord for He is good. Bakit po mabuti ang Diyos? Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang itanong yan? Hindi na kailangan itanong dahil nakikita niyan, nararamdaman natin, naranasan natin na mabuti ang Diyos sa ating buhay, and the Lord deserve to receive all our thanksgiving at pagpapasalamat dahil lahat ng ating mga natatanggap mula sa Diyos ay dahil yan sa kanyang kabutihan. Kaya si Haring David, dito po sa Psalms 106, sa chapter 106, ito po ay patungkol sa pagpapasalamat sa Panginoon dahil ang Diyos ay napakabuti. Napakabuti po ang Diyos. Sabi niya, the opening ng kaniyang awit, sabi niya, Hallelujah! Sana yun, Ate Beck, yung Hallelujah? Hallelujah! Yan. Yan po ang opening ng kaniyang awit, ng Salmo. Hallelujah means praise the Lord. Give thanks to the Lord, for He is good. For His gracious love endures forever. Wala nang hihigit pa dito, mga kaibigan, sa kabutihan ng Panginoon. Sa pasimula ng ating gawain, kahit po sa pagsisimula ng ating paglilingkod sa Panginoon, sabi pa ng kasabihan, mulat sa pool, tikang patinikangan, ang Diyos di rin nagbabago, di rin nagbabalhin, maupay gud ang Diyos, permiha aton mga kinabuhi. Kaya dapat natin ibigay ang pagpapasalamat sa Diyos. But alam niyo mga kaibigan, ang pagpapasalamat sa Panginoon ay isang uri ng pananalangin. Kasi ang iba, ang ibig sabihin ng prayer, kapag ikaw ay may problema, diyan ka nagpipray. So, yun po ay hindi po tama. Dahil po ang prayer is also thanksgiving. Ang pagpapasalamat ay pinakamataas na uri ng pananalangin. Dahil hindi tayo humihingi sa Panginoon, wala tayong prayer request,
kahit tayo ay may problema, ang ating bukang bibig, ang lumalabas sa ating bibig, ay puros pagpasalamat na Ginoo, han iya ka maupay. At hindi nyo lang alam mga kaibigan na habang tayo po ay nagpapasalamat, pupunuin natin ng pasasalamat ang ating live chat. Habang tayo po ay nagpapasalamat, ang ating pong mga hinihingi na hindi na natin sinasabi sa ating kapatiran o sa Panginoon na please pray for me, ay dumarating na lang kusa. Dahil ang pagpapasalamat ay parang boomerang. Mayroon siyang boomerang effect. Kapag tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon, bumabalik sa... At sabi nga dito sa verse 2, who can fully describe the mighty acts of the Lord or proclaim all His praises? Sino ang makaka-describe? Sino ang makaka-picture? Makataghin insaktong description kung ano guting buhatan Diyos sa aton. Wala po. Kasi overwhelming po ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Nakaka-overwhelm ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Praise the name of the Lord. Ang Panginoon ay nagbibigay sa atin ng patuloy na kalakasan, patuloy na kagalingan sa ating pananampalataya. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng patuloy na kasagutan sa ating mga problema. Purihin ang Diyos. Hallelujah ngayong gabi. So, ngayong gabi, tayo po ay manalangin. Ang kinabuhi ko, imo ginbag-o. Ang akong ginagay, puro magpuri. Tikang ang paglaon ko, amay di pasadang, ininga akong pasalamat, han mga grasya nga imo iging nganhan pambulig nga tikang haimo hatanan nga adlaw dadayawon ko ikaw. Salamat o Diyos, hanim paghigugma. Han mga grasya nga imo iging hatag. O Diyos, salamatan imo pagtimangno nganhan tangbulig nga ikang
paghigugma. Alright, tatabi. Salamat ang pagigugmahan Diyos nga padayon nagahatag-aton na tarigon na aton mga kinabuhi. So, titingan natin pagpasalamat na Ginoo Ate Beck. A prayer of thanksgiving ha Ginoo tungod kay yan ang gabi ang Diyos maupay ha atong mga kinabuhi. Magpasalamat kita ha Ginoo mga kasangkayan. Haniya ka maupay ha atong kinabuhi. Ginoo papasalamat kami han imo ka maupay. Salamat han imo presensya nga padayon Lord nagkikiwa ha amon mga kinabuhi ha matag-usa nga imo mga anak. Thank you Lord for everything you have done in our lives. Salamat Lord ang ikaw ang nagtatambal ng mga sakit. Ikaw ang Diyos nga nagpo-provide ng among mga panginhanglan. Hindi sa nada kami habot nga Ginoohan mga circumstansya. Nga usahay Lord na luluya kami. Pero salamat nga ikaw ang among kusog Ginoo. Ginoo, salamat ang imo grasya nga sufisyente ha amon adlaw-adlaw nga diri kami Ginoo nagkukulang. Salamat Lord han tanan nga imo ginbuhat ta am. Yan na amon mga pagpasalamat amon ginahalad ha imo Lord. We give you all the praises, all the glory and honor in Jesus name. Amen. Amen. Okay, Ate Beck. Ikaw anay una magpasalamat sa Ginoo. Ako. Okay, ako nagpapasalamat sa Ginoo mga kabuktuan, haniya ka maupay, akong kinabuhi nga waray kami mga sakit ngan maupay gud hiya kay hiya ang Dios kang padayon nagapoprotektar ha mga pagbibiyahe bisan pa namon mga anak ha era trabaho. We thank God han iya protection adlaw-adlaw binhan amon anak nga nagbibiyahe kada adlaw namon mga anak nga nagtatrabaho bisan adto harayo ang Ginoo nagahatag hin padayon nga protection kusog adlaw-adlaw. So praise God nga magkusog ang amon mga lawas nga until now ang Diyos diri nagpapabaya ang amon mga panginhanglan. He provided everything that we need. So I just want to praise God ang tanan nga ginbuhat niya ha amon panimalay. So maupay gud hiya nga Dios amon kinabuhi. Praise the Lord. I really thank the Lord because maupay gud niya haton kinabuhi mga kabugtuan yan Kuya Joel. Ha akon lang kinabuhi ako gud gipasalamatan ng Ginoo nga ha aton mga pag-ampo, damo nga salamat gihapon ha iyo mga Encouragement encouragement, ha mga pagpasalamat, han gimbuhat han Ginoo ha iyo mga kinabuhi ngan damo nga salamat gihapon han inin mga kabatunan na naton mga pag-ampo. There is a strong power han corporate prayer. Kaya mga kapamilyahan batunan imo problema an kabatunan good han aton mga problema is amo good si Ginoong Hesus la. Amen. Jesus gudlan. Jesus gudlan baton. Salit damo nga salamat nga padayong kita bisan kun may da mga trouble guti ay trouble man ini nga signal Kuya Joel. Sige lang ito. Pero padayong kita pagpasalamat sa Ginoo kay matinud-anon gud ang Dios sa atong kinabuhi. Amen. Oo. Kasi Ate Marta naihagod hiya pag sagkuan kuno kay waray signal. O sa ini nga challenge gyapon na aton. Ay kami gani didi kinukuryan ako pagsulod ngan pag kitahan aton mga live chat kay nagloading ako hinduro. Kaya damo nga salamat naton mga pag-ampo, mga kabugtuan. Mga salamat ngan Dios. Nagabatunan naton mga pag-ampo. Pero lahat po tayo mga kaibigan ay pwede pong pwedeng mag-comment yung ating comment sa live chat ay pwede naming mabasa. Mabasa. Bali nakikita pa namin. At least nakikita pa namin. Mo lang kahimo diri na. Siguro ang aming mga mukha medyo hindi lang po sa inyo lang ang mahina. Siguro buong Pilipinas po ito ngayon mga 2 araw na kahapon nagsimula.
ngayon pangalawang araw na mahina talaga ang signal. So hindi din alam bakit po mahina ang signal. Pero ang mahalaga, makusog itang signal. Hindi na Ginoo. And at least nababatayan pa kita, Ate Bek. Siguro habidjula. Habidjula. Kita ang tahan niya. Loading ako. Okay. Sige lang kay mahusay man gihapon nga ning gwapo, no? Ang tanan kita nga mga kasangkayan. Okay. Kabugtuan ko. Padayon kita yan na magpasalamat. Praise the Lord, Kuya Jewel. Kay an mga pag-ampo naton kagabi, nakita man siguro ka mo hanakon my day. Yan, kan Ate Marta, pagpasalamat haaton. Not only para haamon, haakon, yung kapasto, ang Kuya Joel, kundi rin ang kadaugan para ito tanan. Para ito Ginoo, ang tanan. So, ang mga pagpasalamat, dirila para haamon, kundi rin para haaton nga tanan. So, ang himaya, iyagudla sa Ginoo. Ano ito nahitabo, Ate Bek? Anong kagabi ito? Kasi di rin natin Marta, Kuya Joel, nasuka nga di rin nakakakaon. Mm-hmm. Oo. So, after naton pag-ampo, kumaon ko no, Kuya Joel. Para maasikaso. Kaya So, pahin ko lugod masakit dito hospital. Wala ka sakit. so kinahanglan, pagtuog. Labi na kay pastor. Oo, Joel. pastor's wife. Pastor's wife. Pastor's wife. So, kinahanglan ka, good. Maging makusog, maging matapang ka, maging modelo ka sa imong pagtuo sa Ginoo. Mm-hmm. Oo, kitang mga anak sa Ginoo, kinahanglan kita maging modelo sa pagtuo. Kaya, sa imong pag-abat nimo, pag-ampo nimo, baga wala epekto, pero ampo lang. Kay ang Diyos na magkikiwa. That's Instrumento right. man lang kita. Oo. Kahit hindi natin nararamdaman, Ate Vic, Bait ang pananampalataya ay hindi po nakadepende sa ating nararamdaman. Yes. We believe because of the Word of God. Ang salita ng Diyos ang ating ginbabasihan. Ita't mga pag-ampo. So, patuloy po tayong mag-comments. Hinintay pa natin yung iba yung comments na pagpapasalamat sa yung naranasan, ngayong linggo o nagdaang mga araw, kung paano ang Diyos naging mabuti sa iyong buhay. Okay? Bakit mabuti ang Diyos sa iyong buhay? Yan po ang ating... Actually, Kuya Joel, ang pagkamaupay sa Ginoo, diri gud nato ma-describe. mga sering didi, Ate Vic, verse 2. Who can fully describe the mighty acts of the Lord? Yes. Di ko natin ma-describe. Ginoo, di ko nato ma-describe kung gaano gud diha ka powerful atong kinabuhi tungod kay asya mangulat aton maiyakan gud nga gamahanan ka gud Ginoo. So di kita maharam kung paano mapahagi. Pero yung ginahangyo na Ginoo, pagpasalamat. Okay, di na Bible, may ginupay niya nga napulo nga lepers, Ate Vic. Usagudlaan na bumalik pagpasalamat. So, but pasabot, Ate Vic, nga out of 10. May daw sa Oh. See? Okay, basahon natin altar. Praise the Carmencita, masakit. Salamat po, Lord. Dan kusog, protection. Damo nga salamat, Lord. Na ikaw aada permi haamon, diri mo kami gin papabayaan, pati na ako nanay. Salamat sa kusog, Lord. Amen. Okay. Sering ni Ate Marta. Ano, di mo boses? Oh, okay. Kaya baga, harayo, Ate Vic. Gagamitan natin, Ate Vic. Matinaw nga ha, Ate Vic. Sering Ate Marta, nagpapasalamat ako ha Ginoo tungod han iya ka maupay ngan ha katambalan han mga sakit ngan iya mga blessing ngan pagprotect ha sa aking buong pamilya. Amen. And amen. Praise the Lord. Kaya ti Eva Constantino, dako nga salamat han Ginoo kay nakakatalwas kami. Han adlaw-adlaw ngan importante maayos an amon lawas. That's right. Amen. Sige Ate Marta, salamat sa healing sa kapatid ko. Yun ang sinabi ni Ate Beck. Mayroon talagang nangyari kagabi sa kanyang kapatid. Alright.
From Ate Teresa Kaustin. Kumusta kayo, Ate Teresa? Diyan sa iyong tahanan. Sa lahat ng mga kasama mo dyan, magandang gabi. Sabi niya, salamat Panginoon sa lahat ng grasya at proteksyon. Hindi mo kami pinabayaan. Jesus, ikaw gudlaan amon ginadayaw. O Diyos ko, kaya nagpapasalamat ako, Jesus. Hani mo ka maupay haamon, waray mga sakit. Hallelujah. Glory to God. Ano mga pagkatun Ate Beko, ano? Itong waray mga sakit. Ate Mercy, Rehis Mercy, nagpapasalamat ako han Ginoohan kusog. Ngan padayon an Dios. Pagkiwahan ako mga anak, ngan an Dios nagkiwahan ira kinabuhi. Amen. Amen. Kanati Amen. Marta Lonsaga. Amen. God is always there. Amen. From Ate Marilo. Okay, gabi dida. I thank the Lord for the strength the whole week. Okay. Salamat sa kusog. Adlaw-adlaw. Ate Iba Constantino, sumpay nga. Sumpay salamat Lord, ikaw po pag maghari sa buhay kay Sani Constantino at lagi po siya gabayan sa kanyang trabaho. Tama, Ate Bek. Ano, kasi yung ating mga anak na nagtatrabaho, yung mga nanay talaga naniniguro ko nga Pag-ampo. pag-ampo. Ano? So, salamat sa mga women. This month is still Women's Month. Ano? Yan, salamat kita at mga kababayan kay kunwari at mga kababayan magkusog yung mga pag-ampo. Amen. Okay, mara ka Ate Bek, nga dito sa Korea, nagkaroon ng pagbabago ang bansang Korea dahil karamihan sa mga prayer warriors ay mga babae. Kaya nabago ang nag-uswag ang nasod ha Korea tungod ang mga kababayan talagang naliguro gud dira ha mga pag-ampo. At mangyayari din dito sa Pilipinas, Ate Bek, na mag-rise up ang mga kababaihan. Sige, padahin kita pagbasa. Evangeline de Lusa. Hello, Jilin. Pati ni mo pamilya mo. Mayong gabi. Purihin ang Diyos sa lahat ng blessings na binigay niya sa aming family, sa kalakasan at sa kanyang proteksyon. Salamat sa Diyos. Amen. Kay Norben. Okay, Kuya Norben, mapayang gabi at Elsa at imo mga anak. Sa ring nagpapasalamat kami mag-asawa han pagkamaupay hang Ginoo haamon. Waray good kami pa. Hallelujah. God is in control. Amen. Praise the Lord. Ila pagpadarat mga trials. Ngan ayo pagpadaya. Ayaw pagpadaya, ayaw pagpadara, Ay pagpauwat. pagpauwat. Kasing pamati hatalinga pikas, iglampos tatalinga pikas. Eh kung mapadara ka nga ni, perde ka. Ate Corazon, hello, Ate Corazon di Daha, Singapore, mapayang gabi. Mabuti po ang Panginoon at nagpapasalamat ako sa Kanya dahil okay na po ang ate ko na nasa Mindoro at yung pamilya ng kuya ko na nasa Cavite, they are all okay na po. Tapos na ang kanilang 14 days home quarantine. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Ate Teresa Kahustin, salamat gihapon han pagpa-prayer ko sa mister ko. Okay na po siya, si Sergio Kahustin. Thank you han iyo prayer pastorangan and Baton family. Amen. Praise the Lord. Veronica Valera, salamat Lord han nga tanan. Nga tanan Lord nga imo ginbubuhat ha akon family ngan akon anak. Praise the Lord. Amen. Amen and Kaibigang amen. matalik. Hi natin. Okay, so pakinggan muna natin ang isang awitin habang tayo po ay nagsusulat sa ating pasasalamat. So wag nating limitahan mga kaibigan, ano? Ipasalamat pa, mga gudti, madagko nga pagpasalamat sa Ginoo aton ihatag. Ang
Kinahanglan mo inkaupod ang kasing-kasing mo nabibido. Dili ka gud niya babayaan, dili ka niya papabayan. Hakada adlaw dili siya nagbabago. Pirmitang unang sa imo, yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadauan. Ni Jesus akon hinihiguma, yalaan suok ko nga sangkay, kung hiya imo natatapuran. Sugat ko, yaan sangkay nimo. Ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. Orasan akon ang hinahanglan, adaya kun im tatawagan. Bisan pa orasan ka maluya, Ginoo may lim kadaugan. Hagada alaw diriya nagbabago, Pirmitang kunan sa imo, yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadauman. Ni Jesus akon hinihiguma, yalaan suok ko nga sangkay, kung hiya imo natatapuran. sugat ko, Yaan sangkay nimo. ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. Ni Jesus akon hinihiguma, yalaan suko nga sangkay, kung hiya imo natatapuran. Sugat ko, yaan sangkay nimo. Ni Jesus akon hinihiguma, yalaan suko nga sangkay, kung hiya imo natatapuran. Sugat ko, yaan sangkay nimo. Ni Jesus akon hinihiguma. Alright, mga kasangkayan, Jesus. Alatong suot na sangkay. May ibang nga suot nga sangkay kundi rin si Jesus good luck. Ikaduha, iti mo asawa nga sangkay. Oo. Katulo, iti mo mga anak. Ikaupat, iti mo mga kabugtuan. Dapat magsangkay good kita, Ate Vic. Alang. Kaya wala ibang mapaidan mo, Ate Vic. Walang ibang tutulong. Yung talagang kasama mo sa bahay. Lalong-lalo na kung sa gitna ng mga problema, sa gitna ng pangailangan, alangan naman taga-ibang lugar, taga-ibang barangay ang tutulong. So, sa lahat ng ating mga kasama sa bahay, mga kaibigan natin yan. Okay. Padayon kita pagbasahan aton mga pagpasalamat ha Ginoo mga kasangkayan. Carmen C. Talunan, salamat Lord. Bisan niya na GCQ, ikaw nagpapadayon pagbigay haamon ng blessings. Patuloy mo kaming binibiyayaan ng mga pangangailangan, pati na po Lord sa aming mga bayarin. Salamat Lord, ikaw ang aming provider. Bago kita magbasahin, padayon pagpasalamat Kuya Joel, pray anay kitahan lugar nga may GCQ. Amen. Hallelujah. Sige, tayo po ay manalangin. Hallelujah. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Ang lahat ng mga pangyayari sa aming buhay, sa aming paligid ay meron pong layunin, may purpose, Lord, na ito ay para sa aming kabutihan. In spite to sa mga pangyayari, lalong-lalo na dyan sa Luzon, Lord, sa Maynila, kung saan man lugar na merong mga lockdown, Yes, sa Lord. bumalik sila Yes, sa Lord. GCQ. Hallelujah. Lord, Jesus. ang aming dalangin, Panginoon, na ikaw ang patuloy na mag-protect sa iyong mga anak, Panginoon. Cover them with your precious blood. Hallelujah. Na walang anuman mga sakit, mga virus na dadapo sa kanilang katawan dahil ikaw ang Diyos
ang nag-protektar hitira mga kinabuhi, Ginoo. Lord, surround them with your presence, surround them with your angels, Lord, Yes, Lord. na walang mga pangyayari na hindi maganda na darating. Sabi mo sa iyong salita, no evil shall come to my dwelling. Hallelujah. Walang mga dautan nga maabot ha akon panimalay kay ikaw ang Diyos nga kaupod namon adlaw-adlaw. Panginoon, salamat po. We pray sa aming mga kaibigan, sa aming mga viewers na may mga lockdowns at mayroong pagtaas ng mga cases ng positive cases ng COVID-19. We thank you, Lord, na ikaw ang Diyos na mas mataas kaysa sitwasyon ng aming mga buhay, O Lord. Thank you, Father God, sa patuloy mong pagprotektar sa aming lahat. Lord, thank you so much, and we destroy, Lord, Yes. the works of the Jesus' enemy name. in Jesus' name. Yes, In Jesus' name. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Hallelujah. Ang hirap mag-GCQ pagbalik, Lord Joel, ano? Oo. Magama, kuan hadughan kung mag-GCQ pagbalik in Jesus' name, dili na ito tugutan ni Satanas, ay. Tugutan ni Satanas ng kumamiya. Okay, hallelujah. So, padayon kita pagbasahan natin mapagpasalamat ka natin sa Lord Isabelo. Nagpapasalamat ako sa Panginoon mula nakikinig ako, di na ako nagkakasakit at di kami pinapabayaan sa araw-araw sa pangangailangan namin. Salamat, Baton Family. Palakpakan natin ang Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Yan, nakakadasig, Ate Beck. Nakakadasig. Gamhanan good Kay aton pagpamati, han mga puluhan Diyos. Bisan mga timo na hit aton mga kasangkayan, bisan ni harayo, nakakadasig ito yan, nakaka-encourage na tayo magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Kadamot aton mga testimony Kuya Joel, tikang han. Pwedeng jewel din, Ate Beck, kasi alahas yan. Precious. Sige. Tikang pagtikang naton for 7 months ano? Kuya, ano? Kuya Joel. Sige, ano sabi mo, Ate Beck? Hallelujah, siring ni Ate Marta. Salamat sa Panginoon. Ako nag-ampo nga sana usa si Marjorie mapilihan SM Scholarship College. Oy, oo. Oo. Tangko ha Ginoo ampo mapili ha SM Scholarship. Amen. Paano itong pag-apply at SM Scholarship? Okay, kang Ate Teresa Kaustin. Okay, from Ate Teresa Caustin, nagpapasalamat gihapon ako sa anak ko na si Aisa Caustin. Bisan gutiela nga padara, dako na para sa akin. Amen. Kasi nakabili na ako sa pangailangan para sa mga anak niya at nakapalit kami sura. Salamat. Amen. Amen. Yan. Oo. Oo. Magpapasalamat. Ang importante magpasalamat, lalo na yung ating mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibang bansa. Yes. Dapat aton pasalamatan natin, Bek. Ako nga ni, nagpapasalamat. Pare pa nga niabot, papasalamat ka na? Oo, nagpapasalamat na mga blessings nga ginhatag naton na mga anak, Kuya Joel. Bisan may ada naton mga hiagi, pero namon mga anak, mga kasangkayan, padanira nagsusuporta gihapon haamon. No, bisan, Thank you mga anak. Oo, sa Ate Jayjay, Kuya Jujo, ngan Mikas, Ate Hana, salamatan mga bless. Ngayon ginhatag hamon. Nag-enjoy gap kami, han mga blessings sa Ginoo. Praise the Lord. Ate Sara Galiaron, kumusta ka? Mapingagabihin mo, Ate Sara. Nga ni Peter, Yes. Kaupod niya. Walang katapusang pagpasalamat dahil sa kanyang kabutihan sa aming buong pamilya at sa aming pangangailangan at kalakasan sa araw-araw. Oh, Ay, may sumpay ngayon. Salamat, Lord. Lord. Ani mo kamaupayhamon sa ni Ate Teresa. Sabi ni Ate Carmen, thank you, Lord, sa aking tindahan na ikaw nagpo-provide. Hallelujah. Amen. Oy, may mga tindahan. Ano? Sabi ni Ate Marta, malabong yung naong Ate Victoria. Joel. Ate Marta sa signal kasi ni malabo Oo. talaga. Ayaw, pintita, tinig kay. Okay. Sige. Sige, Ate Bek.
Ate Marta. Yes, Lord. Di kayo ikaw, di nakaklaro. Yes, Lord. Salamat na ikaw ang may-ari sa lahat ng mag-protect sa lahat. Sa lahat. Yan, mag-protect sa lahat. Ate Marilu TV, I thank the Lord for our daily protection from our war. Amen. Amen. Ang Ate Jillian Sumpay daw. Ay, sumpay ni ka na Ate Salamat. Evangeline. Salamat sa Diyos sa 51 years na giatiman ako sa Ginoo. Gipaabot ako ni Lord sa 50 years bisan daghan trials ako na encounter. Di niya ako pinabayaan. God is good talaga sa buhay namin. Oy! Happy birthday! Kung Happy birthday ni mo birthday! yan na. Okay, Ate Jillian. Oh, Ate Jillian. Ate Evangeline Morales Dolosa. Happy birthday kung birthday mo ni mo yan. Sana Anong sana? birthday ang abutin mo. Opaya, Ate Beck. Sana marami pang birthday ang abutin mo. Happy, happy birthday to you. Mo yan. Oo. Okay. Sering na Ate Marta. Diri naman yan na. Malabo, klaro na itnawong ni Ate Beck. Mahusaya. Ayan. Ate Marta, nagtitika husay ka gudin mo kay Gep. Pero di ka na sering mahusay. Wali, taw Ate Marta. Salamat. Amo guditim pagkita hitim talog. Sabi ni Ate Corazon, amen to the prayers. Okay. So, tayo po ay nagpapasalamat mga kaibigan. Ano? Mula sa aming puso kami po ay nagpapasalamat po sa inyo. Dahil kapag marami po ang nananalangin, kahit simplihan lang natin ang prayer, Ate Beck, dako ito nga kahimuan. Yes. Iba yung pakiramdam mo nang nag-iisa ka na nagpipray. Iba yung nananalangin tayong sama-sama. Kasi may nagmumultiply gahom ang Diyos. Kung kita nag-aampuhin durungan, Ate Beck. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. So, wala tayong hihingin ngayong gabi, ha, mga kaibigan. Wala tayong prayer request. Ang ating magpasalamat tayo sa Panginoon sa mga hindi pa gumagaling, ha? Christian Kuya Oo. Joel, nagklaro nagapit at Naklaro na. Naklaro na. Kanina, malubog po, malubog. Oo. Sige. Kanagap di nagklaro na tamon kahimog yap di pagkita na. Sige kasi pa na yun. Sorry na. Okay. Salamat at mga pala. Okay, nagpapasalamat kita at iyong mga pag-ampo nga ito yung mga pag-ampo, kaupulit pag-ampuhit aton mga kabugtuan bisan diin nga lugar. Sabi po ng salita ng Diyos, if two of you shall agree of anything they shall ask, it shall be done by my Father in heaven. Kung meron lang dalawa, hindi lang tayo dalawa at effective. Marami tayong mga kaibigan na sama-samang nananalangin. At hindi lang during sa ating programa, ay sinasama natin sa ating private prayers yung ating mga naririnig na prayer request. Kung merong mga sakit, may mga problema, ay nagpapatuloy po ang ating pananalangin 24/7. Hindi natin yan dapat kalimutan ang mga pangailangan ng ating mga kapatid. Hallelujah. May nagpasalamat pa ngayon na Tun Kuya Joel na nagpa-prayer request na Hetonet, di ba? Nga medical examination tapos makatrabaho. So, yan na nga Monday, may dana niya. Saring pa nga, training. Mga karawat na yan. Makatrabaho pa na siya. Hallelujah. Yan, rejoice, yung ating, mga viewers natin na Si Cebu. padayin kita pagampo, padampo kita kay Pag-ampo salamat. nga pasalamat, Ate Beck. Oo. Oo. Ginoo, daghan kayong salamat sa mga kabatunan sa among mga Yes, pag-ampo, hallelujah. Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kami nalipay gud Ginoo nga may mga kabatunan sa among mga pag-ampo bisan kun ang haamon Ginoo kalugaringon diri namon mahihimo Lord, pero salamat amay nga ada ka Ginoo na Thank you, mamatihan Jesus. namon Thank mga you, Lord. pag-ampo. Thank you, Lord. Salamat amay, hanimo gahom nga nagkikiwa nga matag-usa.
Salamat Ginoo nga bisan kun harayo hirap pero imo gihapon ni ginhikam, imo ra gimbaton nga pinaagi hini nga amon programa. Lord, ang batunan imo problema. Salamat kay ikaw Ginoo ang nagkabatunan hantanan. Yes, hallelujah. Lord, Thank you, waray Jesus. kami iba Ginoo nga kadadaupan, waray kami iba nga darangpanan kun diri ikaw gudla Ginoo. Salit damo nga salamat Lord hini nga mga prayer warriors gyapon Lord nga mga kananayan nga nag-involve hini nga programa. Salamat gihapon Ginoo han imo hanira mga kasing-kasing nga hira Ginoo nag-involve nga nag-upod ang pagtuo. Ngan kami Ginoo nagpasalamat ha imo nga kun may adaman niya nga takna naabatin diri maupay anira panlawas. Yes, thank you, Jesus. Mo Lord, mga sakit ta tuhod, sakit hawak, sakit man Ginoo ha kasukasuan, nagaampo ako Lord ang katambalan nga gikan kanimo amay. Kay ikaw man Lord ang tag-iya hanira mga kinabuhi tag-iyahan amon mga panlawas. Salit Ginoohan katambalan amo kagimpapasalamatan Lord. Yes, Kay Lord. ikaw gudlaan amon doktor Ginoo. Maram ka man Lord nga digud kami basta-basta makadaop hin mga doktor yan na makakadtuhan mga hospital tungod kay pandemic. Pero Ginoo kami nagsalig Lord nga sa dihaan amon mga pag-ampo mabaka namamati kagud Ginoo. Yes, Ani O mo Lord. pulong nagasiring Lord, call upon me and I will answer you and I will show you the great and mighty things which you do not know. Yes, Therefore, Lord. damo nga salamat Lord, hanimo gimbuhat ang kabatunan ng tanan mo mga pag-ampo. Ug salamat Ginoo namon mga kasangkayan, anamon mga viewers, anamon ang batunan family nga nag-agree Ginoohan amon mga pag-ampo dako gud inihin katambalan. Salamat Lord han katon may mga gwiter, may mga sakit. Gwiter Lord, matunaw ang mga gwiter tanan na Yes, may in bukol Jesus' sa name. liog. Lisay man ito Lord, kanserous man o diri o Lord, salamatan katambalan nga matunaw ito. An may mga sakit ta kasing-kasing, Lord, salamat ang katambalan gihapon Ginoo nga gikan ha imo. Yes, Ang O tanan Lord Lord. nga Thank you, may Jesus. adabalatian han ira kidney, han ira bato, Lord, tunawa ito in Jesus name. Tanan Ginoo nga may adaman Lord, tanan nga mga balatian sa sulod halawas, ako nagaampo Ginoo nga ikaw padayon magatambal ngan maitaas an imong Hallelujah. ngalan Yes, pinaagi Lord. hininga programa. Daghang salamat Ginoo nga waray katapusan nga imong pagabuhaton. Hangaran ni Jesus, pasalamatan ka namon. Amen. Amen. Yan. Amen. Usa nga music. Ang yaman ko. Pag-ibig mo. Okay, okay. Praise the Lord. Thank you. Kinabuhi ko mapunaw, ura-ura na hinbutlaw, nagpagula ang akong pag-abang, nakihang mga hata, nawala ang kabiduan. Nagmaupay ang kahintang, pagdaon ko ang lahain mo. Ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarauta, handog mga hanag, kalipay ang akong inaban. Kasing na para ang tanan nga kurito,
ang buhay ko. Ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan ko. Nawala ang kabiguan, nagmaupay ang kahintang, paglalaan ko ang mo. Ikaw ang kinahanglan ko, han akong pagkarauta, hambog mga hatag, kalipay ang akong inabahan. Imo nang ko gintambal, ululhan kasing-kasing na para ang talan nga kumulito. Kabuto'y nagbago, hagihain mo. Ikaw, Jesus, ang puli ko, ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan ko. Alright, Ate Beck. Kaupay gud ang Ginoo ano, Ate Yes. Beck, ano? Maupay gud hiya ha aton mga kinabuhi. Sanglit angay gud naton hiya pasalamatan mga kasangkayan nga bisan na anot aton na naeksperyensyahan nga mga panghitabo, dapat aton hiya permi pasalamatan ha aton kinabuhi. Hindi po tayo titigil sa pagpapasalamat sa Dios. Kaya nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil ang programang ito ay ginagamit ng Panginoon upang masolusyonan po ang ating mga programa, ang ating pong mga problema. So, salamat sa iyong response. Yan po ay encouragement po sa amin upang kami po ay magpatuloy sa programang ito. Hallelujah. Ate Beck? So, Okay, damo nga. Ay, pag-pray, may kita Kuya Jewel, ano, Ay, mga oo. OFW na. ipag-pray po natin mga kaibigan, ano, ang yung mga OFW, lalong-lalo na yung nag-undergo ng vaccination kasi required talaga sila sa ibang bansa. Yung mga sa mga nagtatrabaho, lalong-lalo na namamasukan, kailangan pag ang pamilya ng kanyang pinagtatrabuhan magpabaksin, baksin kagad pati ang mga kasama sa bahay. So let us pray for God's protection, good health ay patuloy na nasa kanila. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Ang aming dalangin, Lord, sa lahat ng mga OFW, Lord, na nagtatrabaho, Lord, na alam mo ang sitwasyon sa panahon ito, Panginoon. Hindi namin alam kung ano ang mga mangyayari pa sa susunod na mga araw. Ang aming dalangin, Panginoon, that if they undergo vaccination, Lord, para sa defense sa COVID-19 virus, we pray, Lord, for your protection sa kanilang mga buhay. Bigyan mo sila, Panginoon, ng kalakasan araw-araw. Palakasin, Lord, ang kanilang immune system, Lord. Hallelujah. At dumaloy ang iyong kapangyarihan, ang iyong dugo, ang siyang mag-protect sa kanilang mga buhay mula sa kanilang ulo hanggang sa mga paa nila, ay maramdaman nila, Panginoon, ang protection, the supernatural protection, Lord, na galing sa iyo. Kaya, Panginoon, pagpalain mo ang aming mga kaibigan, ang aming mga kaibigan, Lord, na malayo sa kanilang mga pamilya. Lord, continue, Lord, to give them joy, give them, Lord, encouragement araw-araw, na kahit sila ay nag-iisa, ikaw ang Diyos na sumama sa kanila, Panginoon, ang iyong presensya ay maramdaman nila, Panginoon. Lord, salamat po. Inaalay namin ang kanilang mga buhay at sa buhay po, Lord, ng aming mga viewers na nandito ngayon, Hanbaton family, at sa lahat ng mga first time na nandito, Lord. Thank you, Lord, for their lives. Bless them, Lord. Bless them physically, bless them emotionally, bless them spiritually, at bless them financially, O Lord God. Salamat po, Panginoon. Kahit pansamantala, Panginoon, kami ay magkahiwa-hiwalay, pero ang iyong presensya ay kasama po namin, Panginoon, araw-araw. We give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen.
and amen. Purihin natin ang Kaya Diyos. ito, Ate Rebecca, magpapasalamat ha. Iyo magasiring ako ha. Iyo, damo nga salamat. Ang iyo pakig-cooperate ha. Ato ng mga pag-ampo. Nga damo nga salamat. Han ato mga pagtuo. Nga ginuusan nato na ginoo. Ang pagtuo. Handa mo nga mga tao naghahatag ginihinda ko nga pagkiwahan ginoo. So, damo nga salamat mga kabugtuan kasangkayan ng Batun Family. Padayon kita. Happy weekend haton nga tanan. Yes, at next week, Ate Beck, meron tayong espesyal na mga mensahe dahil Holy Week, Ate Beck. Holy Week. So next week, expect tayo na maging maganda ang ating pakiramdam sa Holy Week, Ate Beck. Hallelujah. Alright, so ito po si Kuya Joel, nagsasabi sa inyo na patuloy tayong magpasalamat sa Panginoon, anuman ang mangyari, maganda man o hindi, ang ating pong Diyos ay purihin natin at pasalamatan siya sa lahat ng panahon. So see you sa ating mga gawain, kahit bukas po sa live family altar, ganun pa rin po alas 7 hanggang alas 8 at sa ating pong gawain sa linggo, okay? Sa iyong paniraan Lukay, Domingo Lukay. Pero haaton, celebration na kita, praise and worship pag Ginoo. Praise the Lord. Okay, maupay nga gabi haton nga tanan. God bless you. Good night haton nga tanan. Good night, Joaquin Luna. Uy! And Marjorie, Mary Joy, and Mawis. Pati ang mga anak ni At Kuya Norben. Opay nga gabi, Railisa, Erika, ngan Hinorain. Ang tanan ni mga kabataan, ni Bon Mateo, kan ate mga anak ni Ate Sara, maupay nga gabi. And good night. God bless you all. Good night haton nga tanan. Hindi-testing lang kita. Mabot na liwat ang bagong aga ngan ini naghahatag. Galaw-galaw na tayo mga kaibigan. Ako tayo maghiwalay. Ikaw nagmasurugon. Good night. Dumagan problema nga diri mo na iilo. Yan ang aga sangkay ko. Maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala Diyos. Ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga, anatong din papasan. Ang mga pag-ampo naton, kita maging madinarakon. Di ka magruha-duha, kay Jesus ka na magsari. Haiya mga ikin saat inula lauman. Hiyaan suot mo asangkay, marikon na sarandigan. Iya aton nagsasaad, madirit kita niya kayaan. Lalara, pag-unga-aga. Lalalara, pag-unga-paglaong. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaong. At tubangon mo nga may kalipay, pagdayaw ka iya. Hiyaan suok nga sangkay, marikon nga sarandigan. Hiya haatong nagsasaad, nagdili kita niya bayaan. Lalara, pag-unga aga. Lalala.
paglaom. Laralara, pag umaaga. Lalalara, pag paglaom. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahain mo. Kada bago nga aga, may bago nga paglaom. At tubangon mo nga may kalipay, nga magdaya kahaiya. Iyaan suok mo nga sangkay, marigo nga sarandigan. Iya ato nagsasaad, na diri kita niya bayaan. Lalara, pag aga. Lalara, pag paglaom. Lalara, pag aga. Lalara, pag paglaom. Lalara, pag aga. Lalara. Mapapara akon paghigugma, bisan pa kung kumain ka, diri gud mabaya. Hakada kakatuan akon kaupod mo pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Akon kaupod mo mo, kada problema malalauman mo. Ang akon paghigugma amon magmamangyo pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi. Ako ang kaupod mo, hakada problema malalauman mo. May ada daw iba, haim na higugma, nga sugadhan Ginoo, ginbuhat haimo, nga tanan hingalimti, nga daop nga yana,